Nagbigay ng kanyang panig si Cebu 5th District Representative at House Deputy Speaker Vincent Duque Frasco kung bakit siya bumoto pabor sa pag-impeach kang Vice President Sara Duterte. Ito ang kinumpirma ng kongresista ng 5th District ng lalawigan ng Cebu matapos aprubahan ng 240 na mga mambabatas o halos 80% ng House Plenary ang impeachment ni Vice Presidente Duterte na naitransmit na sa Senado. Sa recorded video na nakuha ng Bombo News team sa kanyang talumpati sa kanyang distrito, ipinaliwanag ni Frasco na ang mga seryosong aligasyon laban kang Vice President Sara kabilang ang katiwalian sa pondo ng Office of the Vice President at ng DepEd at ang matatalas na salita para patayin ang tatlong matataas na opisyal ng bansa ay valid na ebidensya na dapat tugunan ng impeachment court o ang Senado. Higit pa rito, mahalaga ipapatupad ang due process sa konstitusyon ng bansa at huwag sundin ang mga sentimiento ng umuusbong online lalo na sa mga panatiko ng pamilyang Duterte. Binigyan din ni Frasco na ang kanyang desisyon na sumang-ayon sa mayorya ng House of Representatives ay dahil sa kanyang mga nasasakupan upang hindi maabala ang pagpupundo para sa mga proyekto at programa ng kanyang distrito. Isa pang dahilan na ibinigay ni Frasco ay ang koneksyon niya sa kanyang asawang si Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco sa pagbabatiko sa kanyang kampanyang Love the Philippines na sinabi niyang ang mga Duterte at kanilang mga kaalyado ang unang bumatikos hinggil dito. Si Frasco ay kabilang sa 10 Cebu-based representatives na bumoto pabor sa impeachment na ibinunyag ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque na anya ay mga sip-sip kabilang na sila Ako Bisaya Party List Representative Sonny Lagun, Cebu City South District Representative Edu Rama, Mandawi City Lone District Representative Lollipop Owano Dizon, Lapu-Lapu City Lone District Representative Cindy Chan, 1st District Representative Araya Migulias, 2nd District Representative Edsel Galeyos, 4th District Representative Johnny Salimbangon, 6th District Representative Daphne Lagun, at ni 7th District Representative Peter John Calderon. Alam mo, ang pinakanalulungkot ako dyan ay yung mga taga Cebu. Kasi ang mga Duterte naman, taga Cebu yan eh. Yan ang pinagmulan nila eh. Nag-migrate lang sila sa Davao because ang Mindanao is the land of promise nga, no? So lahat sila taal na mga Cebuano. Lahat sila pumirma except sa dalawa lang na kongresista. Yung isa doon, naalala ko si kapatid pa na Governor Gwen, si Paulo Jan, no? Garcia, hindi pumirma. Pero yung mga dati talaga na super sip-sip kay BP Sara, isa-isahin ko yan. Si Daphne Lagun, ako, super sip-sip yan. O tapos si Frasco na ang asawa, spokesperson. Si Cristina Frasco na Secretary of Tourism, ang kauna-unahang spokesperson ni VP Sara. Mantakin, no? Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!